what's up? So welcome back to my channel. So for today's vlog ay pupunta kami ngayon sa Abuan River. Ayan, so sila mga kasama. Ang dami. Isang batalyon guys. Malatang kabayan. Oh. Magkaabon muna kami. Papamper muna kami sa ilog instead na sa Santa Ana kami pupunta guys. Ayan. So hindi na natuloy kasi yung truck daw ay gagamitin bukas, sabi nung isang kagawad. Ayan. So shoutout sa kagawad na yon. Shoutout sa isang kagawad na yon. Nako. Ayan. So update yun na lang ulit later guys. Ayan. So papunta pa lang kami. Nagbablog ako. Say hi. Hi, sabi mo. Pupunta kami sa Abuan. Dali. Mapapanood ka sa YouTube. YouTube. Ano? Gusto mo? Ha? Welcome to Abuan. At bakit tadak na? Tadi may pwede na lang lagi niya o. Parang kumikita. Tadi may. Pwede na lagi niya. Ako minandray. Mabisindan. Tingal daw. Hi guys. Hi, nagmayati ko ano ako Sa Abuan. Nalam mo kay matabag. Puro mix sa tabi. Nakadibos dan. Tugan ni tanim na perde. Ay, tabak ko na mabasa. Ayo. Oh, perlu dijeti katin so, datang tuyen. Anya makarta iti cottage. Ay, dagayan ti. Naluto di tilapia. Tarong. Ano bay? Tarong guys, di sida inventory. Bisa ba dyan? Mada niya. Oh, gilibre ni Paloma ya. Building na lang. Madi Atalang ba siya kanyo? Madi ang marunong ta. Anya ta danom tayo? Nawasa. Nawasa. Solar ata? Solar. Wow. Dito pa yung May peta ang sol ay nawasa. Bali naman na nawasa. Mayat nga ta. Napagpakit ka siyang ka. May solar. Badiga road. Ay, pwede paggatangan nyo tayo sa balin mo. Palay ice. Kamagawin kami na darum na twin live. Eh! Ano mat? Kata jiray kilian mo? Ikat din ngay. Hindi ko natin. Doon na di ba yung friend na? Kung parang. Kung pa mo. hanapin ka sa Oh, rock formation. Rock formation.
Ito ano eh, picture tayo din eh. Bato. Charmat. Ito tayo na baba. Nagutin ni Keti ba to na? Nagodil pa. Hey. Swimming. Nalabi ice? Madalim sama. Bakumantay, siglala po ba? Anya ata na ito lambat na? Oo. Dali lang, garapatin ka rin, pag lang yapo. Yes, lamak ko na. Ah. Dalim tayo. Kaya babaw may gayam. Video mo, jagla mo yung pakastan na rin. Yo. Oh. Tama eh. Video mo na to, jagla mo. Sige, naka-video. Kami makakaroon. Mag-fresh. Nagangin. Dinakdakan. Maksid dahil ito tuman. Ano may kiwang ano la eh. Nasa ko ka nagkataw. So mag-cook muna tayo ng dinakdakan. Tumpok, nagtakar. Tarbel. Bumato, yung nila ng intay, bumato. Taksik ni Kwa. Pag-retreat na naman ang jobit, pinabit ka. Taksik ni Kwa, ilang kaya. Dagitadaan, dagitay ko napan nagluto. Oh. Oh, contestant number 1, pansit. Katawa na ka nakachorpan na kaya nagsabilang ka rin. Tuloy. Nuugin na eh. Ano gang? Ito may kanya ta. Yan man. Estudyante ko at Isabela. Ta. Ano yun eh, ato bulan lang. Ano pa lang? Ito guys. Tingin eh. Hindi namin yung kagawan. Kiras kayo no ta, sumalang ako di Merakay. Oh, abang na kami nakasal. Oh, mga nen. Charis. Kaya pala si Tanong wala, huwag lugi kayo nga. Pag-after ka niyo, si Tanong makininong si tao. Oh, pinakbet. Come on everybody, let's go bed. Pansit. Kaya di may isang ka kaserola. Nga to. Adobo. Kasano nga wait lang siya man lang isa. Hindi lang. Tingin yung beng, wala. Muna tayo mga anay, namdaw ito beng. Hi! Hindi ba pangalan sa bebe? Adi pinakbet. Pinakbit pa, gano'n na. Oo, tignan kami. Jingis pa lang. Hindi ka pa lang Ano kayo mga anay? Jordan, anay. Oh, picture tayo. Awan ni. Kaya pag kayang ti dala ni Maya. Lima yan, Maya ti dala ni Mayan. Nagimas luto ba yan? Puro may pumunta. Mana kita beng ni kita mo. Ado pala kasi. Mamayan naman. Ay, ano pala kamas naman siya, Boy? Aring nakasangsang pitay pa lang mo.
Awan ni. Kaya magkayam ti dala ni. Maya. Lima yan. Maya ti dala ni Mayan. Nagimas luto ba yan kung rumaya kung pumunta? Mana kita na kita mo. Hoy, bayaw, nagkakado pala kasang Bayan naman. Ay, ano ka mas naman siya, boy? Ay nakasangsang pitay pa lang mo. So, ayun guys, palis na kami dito sa Buwan dahil may next destination kami. So, pupunta kami ngayon sa sa Meraki Garden guys. So, yun yung next destination namin ngayon. So, ayan guys, may part 1 at part 2 ito. Kaya gawin nating part 2 ang Meraki Garden. So, at kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click like, share, and subscribe. Ayan, pagsampal lang po lang button at hilahin na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong video. So, see you on my next vlog guys.